Magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na to ay gagawa po tayo ng isa pong sikat na pangmeryenda ng mga Bisaya. Ang tawag po dito ay ngoyong. So ito na po yung ating mga ingredients. Meron po tayong ground pork, ubod ng niyog, singkamas, sibuyas, bawang, dahon ng sibuyas, toyo, brown sugar, cornstarch, itlog, lumpia wrapper, mantika, asin, Chinese 5 spice or yung tinatawag na nguyong powder, ground black pepper, paprika, at saka tubig. So, yan na po lahat yung ating mga ingredients na kakailanganin. Ngayon po ay simulan na po nating lutuin yung ating nguyong. So, unang-una po, magpapainit lang po tayo ng mantika dito sa ating kawali. Pagka mainit na po yung ating mantika, ay pwede na po nating igisa yung ating bawang. Isunod po natin yung ating sibuyas. Ngayon po ay isunod po natin yung ating ground pork. Yan, haluin lang po natin. Or kung bawal po kayo ng pork, pwede po kayong gumamit ng kahit anong karne, baka or manok. Pwede pong pampalit yun. Yan, hihintayin lang po natin na medyo maluto po yung ating pork. Hihintayin lang po natin na medyo matuyo siya, yung ma-absorb po yung tubig ng ating pork. Ngayong medyo tumuyo na po yung ating pork, ay pwede na po nating lagyan itong soy sauce. At saka, lalagyan po natin ng konting ground black pepper. Yan, hahaluin lang po natin. Ngayon po ay ilagay na po natin yung ating singkamas. Bali, uunahin ko pong ilagay itong singkamas dahil yung ubod natin ay ano na po siya, yung half cook na po. So, ito po unahin natin dahil medyo papalambutin po natin siya ng konti. Pero kung fresh na ubod po yung gamit nyo, pwede pong pagsabayin nyo sila para sabay po silang maluto. Yung sa amin kasi, hindi naka-frozen po yun. Ngayon po, ay pwede na po nating lagyan itong ating ngoyong powder or yung ating 5 spice powder. So, mga 4 teaspoon siguro yung lalagay. Haluin lang po natin. Ngayon, pwede ko na pong ilagay itong ating ubod ng niyog. Halu-haluin lang po natin.
mabilis lang po to dahil hindi po natin kailangan yung lutong-luto po yung ating singkamas at saka yung ubo dahil piprituhin pa po natin siya mamaya. So, i-half cook lang po natin. Ngayon po ay titimplahan po natin siya ng asin. Malapit na po itong maluto. Ayan, paghalu-haluin lang po natin para ma-distribute po yung mga sangkap na nilagay natin. So, ayan. Ready na po itong ating gawing filling ng ating nguyong. Palalamigin po muna natin yan bago natin balutin sa ating lumpia wrapper. Pagkatapos po ay ilagay po natin itong ating dahon ng sibuyas. Haluin lang natin. Ngayon po, habang hinihintay po nating lumamig yung ating ngoyong, gagawin na po natin yung ating magiging batter ng ating ngoyong. So, meron po tayo ditong 2 cups ng corn flour. So, lalagyan po natin siya ng 1 and 1/2 cup ng tubig. Tapos, i-melt po natin yung ating, or tutunawin po natin yung ating cornstarch. Yan, dahan-dahan lang po yung ating paghahalo. Bali 1 cup lang po muna yung nilagay ko. Para ma-adjust po natin siya kung kailangan pa ba nating dagdagan o hindi na. Dagdagan ko siya ng mga 1/2 cup. Dito po natin isasawsaw yung ating ngoyong bago natin prituhin. Pagka naibalot na po natin. Ngayon, pwede na po natin siyang lagyan itong ating paprika. So, maglagay po tayo ng mga 3 teaspoon. Para may kulay po yung ating batter. So, yan. Tapos na po yung ating magiging butter. So, ngayon, isa-set aside lang po muna natin to. Ngayon, dahil yung ating ngoyong ay medyo mainit pa, so, gawin na lang po natin yung ating sauce para tuloy-tuloy na po tayo mamaya. So, ngayon, maglalagay po ako dito sa ating sauce pan ng 2 tablespoon ng soy sauce. 2 tablespoon ng brown sugar. Mga 1/4 teaspoon ng itong ating ngoyong powder. 1/2 teaspoon ng ating cornstarch. Tapos, lalagyan po natin ng mga 5 tablespoon ng tubig. Yan, haluin po muna natin para matunaw. Ngayong natunaw na po yung ating mga ingredients na nilagay, pwede na po nating sindihan yung ating stove. Yan, papakuluin po natin to hanggang sa lumapot po yung ating sauce. Mamaya, pag kumukulo na ito at malapot na, maglagay po tayo ng egg white.
ngayon pong malapot na po itong ating sauce. Yan, nakikita nyo na ganyan na po yung kanyang consistency. Ay, pwede na po nating dahan-dahang ibuhos itong ating egg white. Tapos haluin po natin. Tapos hihinaan nyo lang po yung inyong apoy. Ayan, ready na po itong ating sauce. Ililipat lang po natin sa isang lalagyan. Ayun pong malamig na po itong ating niluto na nguyong kanina. So, ngayon, simulan na po natin siyang balutin itong ating lumpia wrapper. So, kukuha lang po ako dito ng mga isang kutsara. Tapos ilagay dito sa ating lumpia wrapper. Para lang po siyang ordinary na lumpia yung paggawa nito. Meron po tayo ditong tubig para gagamitin natin pang seal dito sa ating wrapper para hindi siya bubuka. Ayan na po, natapos ko na pong naibalot lahat ng ating ngoyong. So ngayon, ready na po natin itong prituhin. Ngayon po ay magpapainit po tayo ng mantika para sa ating pagpiprito ng ating ngoyong. Tamang-tamang dami lang na maluluto po yung ating ngoyong. Ayan, papainitin po natin yan para hindi po didikit yung ating ngoyong sa ating kawali. Ngayon po, i-test po natin kung talagang mainit na po yung ating mantika. Pagka bumubula na po yung ating sandok na kahoy, ibig sabihin yan ay mainit na po yung ating mantika. So, pwede na po nating simulang prituhin yung ating ngoyong. So, ngayon po kukuha po tayo dito ng ngoyong. Tapos, isasawsaw po natin dito sa ginawa nating butter kanina. Pagkatapos nating naisawsaw dito ay piprituhin na po natin siya. Tapos hihinaan nyo lang po yung inyong apoy para hindi siya masusunog. Babaliktarin po natin. Lulutuin lang po natin to hanggang sa mag golden brown po yung kanyang kulay. Ngayon pong nag-golden brown na po itong ating ngoyong, ay pwede na po nating hanguin to dahil luto na po ito. So, meron lang po tayo ditong paper towel para ma-drain po yung kanyang excess oil. Ayan na po, naluto na po natin yung ating ngoyong. So, andito na din po yung ating magiging sauce niya. Ayan, napakasarap po niyang isawsaw dito sa ating ginawang sauce. Pero kung ayaw nyo naman po itong sauce na itong ginawa namin, pwede po kayong
gumamit ng kahit anong sauce, yung mga maanghang ba or yung suka na maanghang, pwedeng-pwede po yun. So yan, sana po nagustuhan nyo ang ating recipe ngayong araw na to. At sana po mag-like po kayo. At sana mag-subscribe din po kayo.